Hi everyone, I'd like to make an announcement today. We are very happy to let you know na tuloy na ang ating medical mission sa City Jail. And with us today is Warden Reyes to orient us. But before that, of course, I'd like to acknowledge Dr. Annalyn Santos, because if not for her initiative, hindi matutuloy ang ating medical mission. Thank you, Annalyn. Ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako sa inyong lahat. Dahil sa medical mission na to, marami kaming inmates na matutulungan. So, well, we don't want to be short-staffed. So, pipili lang kami per department ng mga makakasama. Doc Ray, gusto ko po mag-volunteer. Tutulong po ako sa medical mission. Ikaw, Zoe? Yes, tita. Hindi po ba pwede? Hell no! You're not going to the medical mission, Dr. Tanyag. Kailangan mo, Lotus? Galing po ba kayong Apex? Tatanungin ko lang po kasi sana kung nakausap niyo po si Ma'am Giselle. Kasi magre-request po sana siya sa inyo na mapayagan po ako magpunta doon. Ano naman ang gagawin mo sa Apex? Eh, nandun po kasi yung anak ko. Operahan po siya sa ulo. Eh, sabi po niya sa akin, kakausapin daw niyo po kayo. Wala kami pinag-usapan tungkol sa pagbisita mo sa anak mo. Pero nangako po siya sa akin na susubukan niya kayong kumbinsihin. Wala nga kaming pinag-usapan. Ang pinag-usapan namin, yung gagawing medical mission dito. Medical mission? Oo. Pupunta rito si Ma'am Giselle kasama ang mga doctors ng Apex para mag-medical mission. Sige na, may gagawin pa ako eh. Store po ka. Tita Giselle, baka pwede naman pong isama po natin si Zoe dun sa medical mission. Annalyn, kaya lang gustong sumama ni Zoe sa medical mission is for her mother, nothing else. Tita Giselle, wala naman po sigurong problema po dun, di ba? Tita Giselle, nakikita ko naman po na parang sincere naman po si Ma'am Moira na gusto niya magbago. Di ba nga po, tinulungan niya pa po ako nung nagkaroon po ng emergency dahil dun sa isa po sa mga nakakulong? I really think that woman is just playing us for fools. Huwag ka masyadong nagpapaniwala kay Moira. And besides, kung isama natin si Zoe, paano kung biglang tulungan niya si Moira makatakas? Oh. Tita. Paano ko naman gagawin yun? Tita, I'm just an ordinary doctor. Paano ko naman patatakasin si Mami sa isang lugar na bantay sarado ng mga polis? Saka, tita, andun naman po kayo. Andun po tayo. Andun po yung mga guards sa City Jail. Oo nga. Tita, kung gusto mo, mag-request ka pa ng special bantay for Mami. Kung talagang nag-worry ka na makakataka siya. Alam ko namang iniisip ko lang na gusto kong sumama sa medical mission para makita ko si Mami. Tama ka. Yun naman talaga yung gusto ko eh. Pero tita, I'm a doctor. And I promise to do my duty. I promise to help those who are in need. Kaya tita, please. Please, isama mo na ako. Please, payagan mo na ako. Tita Giselle, sige na po, please. Well, Annalyn, I hope you're right. Sige na. Kasama ka sa medical mission. Let's go, Annalyn. Thank you, Patita.
lang. Paasta talaga yung Giselle na yan. Naku, madam. Ganyan talaga yung mga mayayaman. Tumpak, madam. Sa oras makuha nila yung gusto nila sa'yo, itsapwera ka na lang. Oo nga. Grabe. Inip na ba kayo dito? Inip na inip! Diba? Madam! Bakit, madam? Magpapaparty ka? Hindi. May pinaplano ko. Oh. Ano yun, madam? Basta, may darating na opportunity kung saan pwede nating makuha ang gusto natin. Tanong, game ba kayo? Game! Madam, game na game. Kahit ano yan, susunod kami, di ba? Oo, madam! Okay! Carla, kamusta ka na? Doc. Hi, Carla. Kamusta ka? Eto po. Kinakabahan kasi ako. Operahan na ako bukas. Carla, you're going to be fine. Oh, Doc. Napadaan ka yata. Bukas na kasi medical mission namin, Doc, sa jail. Naisip ko na daanan ko si Carla kasi baka mamaya may message siya para sa mami niya. May gusto ka bang iparating sa mami mo? Ano bang pangalan niya? Doc, Leticia Madrigal po pangalan ni mami. Pagbigay naman po nito sa kanya. Ganda naman ito. May goal po kasi kami ni Mami na gumawa ng 1,000 greens together. Ayan na po yung pang 1,000. Pagbigay na lang po sa kanya, pakisabi po. Dadaling ko po yung dati ng 999 kapag dinalaw ko po siya kapag gumaling na po ako. Pakisabi po sa kanya, Dok, na-miss ko na po siya. Na mahal ko po siya. Na kahit ang tagal po namin pinagleho, hindi po siya namula sa isip ko. Makakarating, Carla. Salamat po, Doc.